Umakyat na po sa mahigit apat na raan ang bilang ng mga biktima ng paputok o pailaw. Dagdag sa mga nasawi ang isang nagsindi ng hindi agad sumabok na paputok at isang nagsindi ng sigarilyo malapit sa imbakan ng paputok. Nakatutok si Marisol Abduraman. Nasa Bugan kaya patay ang 57 anyos na lalaking ito sa Camarines Sur. Ayon sa report ng Police Regional Office 5, hindi raw agad sumindi ang paputok, kaya nilapitan at muling sinindihan. Noon na ito biglang sumabong kaya siya napuruhan. Bukod pa siya sa iba pang nabiktima sa Bicol Region, may bata at matanda. Patay din ang isang 38 anyos na lalaki mula sa ditinukon na probinsya sa Ilocos Region, na nagsindi naman ang sigarilyo malapit sa imbakan ng mga paputok. Hanggang kanina, may mga nau-hospital pa rin dahil sa mga paputok. Tulad ng binatilong isinugod sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center dahil sa quitties. Natalsikan po siya sa ulo ng uh, paputok. We the wound sa emergency room. Karamihan daw sa mga biktima ng fireworks-related incident na ginamot dito sa Jose Reyes ay mga pasid. Ibig sabihin, hindi mismo sila ang nagpaputok. Mga bystanders po sila. So either natalsikan po sila ng firework or... Uh, meron pong active po na firework sa ground tapos pinulot po ng patient. Karamihan din sa kanila, bata. Triple rin ang bilang nung nakaraang taon ang biktima ngayong taon. Bukod dyan, mas severe din po yung cases uh, this year. Last year po kasi yung mga daliri lang po yung pinotol po namin. Ngayon yung buong kamay na. Sa East Avenue Medical Center, bahagyang nasunog ang mukha ng biktima dahil sa paputok. Naputulan naman ng mga daliri ang isang apat na taong gulang mula Nueva Ecija matapos mapagkamalang ballpen ang paputok na tinawag na dart bomb. Sa kabuuan, umaabot na sa 441 ang fireworks-related incident sa bansa. Labing tatlo naman ang sugatan dahil sa ligaw na bala. Walang patay dahil ang nabanggit ng PNP kahapon na patay ay dahil pala sa aksidenteng nabarin ng kainuman ang biktima. Meron ding kaso ng illegal discharge of firearms. Tatlo sa kanila ay mga pulis. Itong isang pulis po na ito na nakainom po ay nagpaputok po doon sa likod ng kanilang municipal police station. Yung dalawa pong insidente ay nai-report na po natin earlier yan na nangyari po bago po magpasko. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abduraman, Nakatuto 24 Horas.